Kaya na. Pero konti kamali yan sa lang. Hindi na tinitignan yung ano eh, basta yung drone na lang. Dito ko ilagay para makita yung pagkabagsak. Bakit to? Ba't tong cellphone mo? Pre, wag ka. Tama na pre. Maawa ka na kay Abat. Maawa ka na kay Abat. Oh, tumigil oh. Ano? Hindi ko naman tinigil doon. Nakablog kanina. Zero ako. 0%. Ganun yan, sir. Uy! Okay lang. Pero dapat mag-practice dapat. Dapat hindi maputik. Kaya pwede mag-practice. Nagano ako eh. Dapat hindi ganito. Napasukan naman ako. siya, pero try. Napasukan ng mabigat kasi ito eh, no? Napitakan na oh. Risky na. Risky pala to. Tingnan mo iba, ano, yung gano'n na lang siya. Ayun ang gusto ko. Ganyan gusto ko kasi mura. Ayun gusto ko. Kaya mo naman mag-build ng ganyan, di ba, Sopas? Ayun ang gusto ko. Kaso baka basag-basag na yan. Hindi naman. Ano, sir? Alayos supay ngayon mga bata? Mas naibig sa kita. Nasansan. Simot lang kung sinanay kami. No expert na ti manual. Easy lang yan. Ano natin ikaslan kasi ay. Kasi by bella lang ka na. Mga pang indoor, hindi drone lang. Grabe. Yun, ligat na. Mahangin siya. Nalitik niya. Ano na-detect doon? Ano? Ha? Bali ano lang, baka tumawag. Oo, wag muna. Yan na lang. Yeah. Rated na lang yung gawin mo. Huwag mo na Sa lang ano? pataas. Statue. Expert sa pag na Maibon. Hapunin mo yung ibon. Maibon doon. Oh. Pag-expert talaga. Easy. Naka-manual pa yan, sir? Oh, manual talaga. Mahangin siya. Manual lang tayo. Mahangin at pakulan lang. Halos awan namin nung kaya dan. Awan GPS na. Wala pang GPS yan no? Wala na nga Wala pang GPS yan. Hindi pa yan Controller. Hindi pa yan install ang GPS. Sa Dayan. Sa Dayan na lang, sir. Sana yan talaga. Pero mas ganyan controller yata maganda eh. Dayan lang, sir. Hirap yan, wala lahat. Manual. Pero dapat ano. Malakas yung hangin. Nag-indoor ka tapos nawalan ka ng ano, mga military. Manual na lang talaga gagawin mo. Tignan mo yung landing niya. Kakatawa. Parang yung ano, yung galit na mag-landing. Oo. Yun, ganun siya mag-landing. Parang sabi niya wala. Ayos. Yung first time na Nice nakita move. natin ano, ikat siya, ganyan siya mag-landing. Sabi. Patalpat ako pre. Pre muna. Lagyan mo Ha? patalpat. Patalpat ako. Bumbol na pre. Lagyan na. Kasi yan sa manual, no? May balak ako pre.